Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Isinusulong ng Department of Education o DepEd ang iba't ibang maangkop na paraan sa pagpapatupad ng school building program ng kagawaran. Tugon ito sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bilisan ang paglutas ng classroom gap sa bansa. Kabilang sa mga hakbang ng DepEd ang mas malawak na partisipasyon ng mga local government units at pribadong sektor sa deliberasyon ng 2026 National Expenditure Program. Sinabi ni Education Secretary Sani Angara, mahalaga ang papel ng mga LGUs at ng mga private partners upang maitugma ang pondo sa tamang magpapatupad ng proyekto, lalo na sa mga liblib at disaster-prone na lugar na pinakakailangan ang mga silid-aralan. Sa kasalukuyan, DepEd ang nagtatakda ng pangangailangan sa mga silid-aralan, gumagawa ng design na safety standards at nagpoprograma ng pondo. Direktang tinatanggap naman ng Department of Public Works and Highways ang pondo at sila ang gumagawa ng cost estimates, procurement at aktual na konstruksyon. Nagpasalamat ang kalihim sa Department of Budget and Management sa pagpayag na makipag-partner ng DepEd sa iba pang ahensya sa ilalim ng 2026 NEP. Ibinahagi rin niya na magagamit ng mga LGU ang kanilang Special Education Fund o SEF habang ang pribadong sektor ay maaaring magambag sa pamamagitan ng public-private partnership at adopt a school program. Paliwanag pa ni Angara, ang pagresolba sa classroom backlog ay hindi lang basta usapin ng bilang ng naitatayo, kundi paano ito maging angkop at mas pinag-isipan. Abangan ng iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.